May CDR King pa nga ba? Isa ito sa mga naisip ko nung mabasa ko ang comment ng isa nating kasangkay na nagre-request na gawan ko ng video kung bakit nagsasara na ang ilang CDR King. Well, at least alam ko na may website sila kaya naman pinuntahan ko to, pero sadly ay hindi na din pala ito active. Sa Twitter at Facebook mo na lang makikita ang presence ng kumpanya sa social media. So ano nga ba ang nangyari sa minamahal nating one-stop media provider? Yan ang pag-uusapan natin mga kasangkay. Alamin natin ang kwento ng simula at naging tagumpay ng CDR King. Aalamin din natin ang mga dahilan kung bakit nga ba unti-unti nang nawawala o nagsasara ang mga paborito nating CDR King branches. Pero bago natin simulan yan, ay iniimbitahan kitang mag-subscribe kung bago ka lang sa aking channel at mahilig ka sa mga ganitong content. Pakiclick na din ang bell icon para lagi kang updated pag nag-upload ako ng mga bago kong video. Late 1990s nang maging popular ang paggamit ng CDR o Compact Disc Recordable. Ito yung mga blank CD na pwede mong lagyan ng data. Madalas ginagamit sa pagre-record ng mga audio at video files na pwede mo namang i-play sa karamihan ng mga CD player noon. Pagdating naman sa mga murang CD ay kilalang kilala ang lugar ng Quiapo sa Manila at dito nga nagsimula ang kwento ng CDR King mga kasangkay. Ang kumpanya ay nagsimula na maliit lang na tindahan ng mga CD sa Paterno Street sa Quiapo noong 1997. Kinuha naman nila ang salitang Compact Disc Recordable o CDR at idinagdag nila ang salitang King para sa pangalan ng kanilang tindahan na ang ibig sabihin nga ay hari ng mga CD. Hindi nagtagal ay nauso naman ang mga flash drives o USB drives na hindi gaya ng mga CD ay mas malaki ang capacity at hindi mo na kailangang gumamit ng CD burner para makapaglagay ng mga files. Para sa mga hindi nakakaalam, ang burning o pagbe-burn ay ang tawag sa proseso ng paglalagay mo ng mga data o files sa isang CD o DVD. Para makapag-burn ay kailangan mo din ng CD o DVD writer na ng mga panahon na yon ay medyo may kamahalan. Kadalasan ay isang beses ka lang pwedeng maglagay sa isang CDR na mga data, maliban na lang kung ang ginagamit mo ay CDRW o yung tinatawag na CD rewritable na pwede mong i-delete ang mga files at lagyan uli ng bago. Dahil sa nakikita nga ng CDR King na papalitan na ng mga flash drives ang mga CD ay nagdesisyon ang kumpanya na isara na ang tindahan nila sa Quiapo at magbukas ng mga branch sa mga lugar na malapit sa eskwelahan, kung saan ang target market nila ay ang mga estudyante na siguradong kakailanganin ang mga flash drives o CD para sa kanilang mga project. At dito na nga unti-unting nakilala ang kumpanya. Maliban sa mga CD at flash drives ay nagdagdag pa sila ng iba pang bagong consumer electronic products sa kanilang mga tindahan. Isa sa mga naging misyon ng CDR King ay ang pagdadala ng mga bagong technology product sa mga Pilipino sa murang halaga. At mula nga sa isang maliit na tindahan ng CD ay lumaki ang kumpanya at nakilala na one-stop media provider. Dumami ang mga tindahan nila. Sa dami nga ay minsan hindi lang isa kundi dalawa ang makikita mong tindahan nila sa isang mall. Ang CDR King nga ay naging sari-sari store ng mga consumer electronics dahil sa dami ng mga binibenta nila. Maliban sa mga CD, makakabili ka din dito ng mga computer parts, cellphone, smartphone at car accessories, audio-video products gaya ng TV, radyo at mga speakers, mga LED lights, appliances, e-bikes, hoverboard, solar panel at marami pang iba. Naging biru-biruan na nga noon na kung may kailangan ka ay punta ka lang sa CDR King at baka nandun yung hinahanap mo. Tanda ko pa ng kalakasan ng CDR King at kailangan ko ng mga DVD. Nagtsatsaga talaga ako na pumila. Naabutan ko pa yung nagbibigay sila ng mga CD na may number dahil nga sa dami talaga ng mga pumipila sa tindahan nila. Maliban sa mga murang produkto ay nakatulong din na sila ang naunang nakilala pagdating sa pag-o-offer ng mga murang consumer electronics ng mga panahon na yon. Ang tindahan ang naging takbuhan ng mga tao na naghahanap ng murang gadget, electronics, accessories at marami pang iba.
Sa totoo lang ay hindi ko alam kung kailan talaga nagsimula ang paghina ng CDR King. Medyo matagal na din kasi akong hindi nakakapasok sa isang CDR King store. Yung malaking CDR King na lagi kong pinupuntahan sa Farmers Plaza sa Cubao ay napansin ko din na nirenovate na at mas pinaliit pa nung huling mapadaan ako doon. Napansin ko din na parang pinanindigan na nila ang pagiging sari-sari store, lalo na nung makita kong nagtitinda na din sila ng mga rice cooker, hair curler, hair dryer, at iba pang beauty products. Hindi ko alam kung nakatulong ba ang ganitong expansion sa kanila, pero personally ay medyo nalito na ako kung ano ba talaga ang target market nila. At alam nyo ba na nagbenta din sila ng windmill? Pero bakit nga ba unti-unti nang nawawala o nagsasara ang ilan sa mga paborito nating CDR King? Maraming mga teorya sa dahilan ng paghina ng kumpanya. Subukan nating isa-isahin mga kasangkay, at kung tingin nyo ay may nakalimutan pa ako ay i-comment nyo lang sa baba. Isa sa mga naging dahilan ng pagsikat ng CDR King ay dahil mas mura talaga ang mga produkto nila kumpara sa ibang mga original at branded products. Pero gaya nga ng isang kasabihan na you get what you pay for, ay wala kang masyadong aasahang kalidad sa mga produkto ng CDR King. Hindi naman lahat ng produkto nila ay madaling masira dahil madami din naman silang mga produkto na bukod sa mura na ay tumatagal din naman. Sadyang mas madami lang talaga ang kwento ng mga taong ilang araw lang mula nang makabili sa CDR King ay nasira agad ang binili nila. May mga nagsasabi pa nga na pagkatapos daw ng 7 days warranty ay tsaka nasisira ang mga nabibili nila sa CDR King. Dahil dito ay nagkaroon sila ng masamang reputasyon pagdating sa kalidad ng mga binibenta nila. Sinubukan naman ng kumpanya na gumawa pa ng ibang brand maliban sa CDR King. Nandyan yung brand ng Stark para sa mga appliances nila, Mobile King para sa mga cellphone, Kenko World para sa mga accessories at beauty products, at California Eco Bike para sa mga e-bike. Pero hindi na nabago ng kumpanya ang naging reputasyon nila pagdating sa kalidad ng produkto. Kapag may tatak ng CDR King, ang iisipin agad ng mga tao ay low quality. Personally ay pareho lang din ang experience ko pagdating sa mga produkto ng CDR King. May mga nabibili ako na nasisira agad, pero may mga nabibili din naman ako na talaga namang tumatagal at hanggang ngayon ay nagagamit ko pa. Sa isang tindahan na nag-o-offer ng mga technology products ay nagtataka ako kung bakit mano-mano pa din ang pagsulat ng resibo ng CDR King. Posibleng dahil mas nakakatipid sila sa ganoong paraan, pero dahil dito ay mas tumatagal ang proseso nila. Dahil na din sa tagal magsulat ng resibo ng mga staff, kaya humahaba ang pila. Madami ka din maririnig ng mga reklamo sa serbisyo ng mga staff ng tindahan. May nagsasabing mga masusungit daw ang mga staff dito. Meron daw hindi alam ang mga binibenta nila na kapag tatanungin kung may stock ang isang produkto ay sasabihin wala kahit na nakita mismo ng customer yung hinahanap niyang product. Well, hindi ko naman sinasabi na lahat ng store is ganito. Yan lang yung nabasa ko sa ilang review na nakita ko online. Ang sabi nga nila ay parang kulang sa training, mapa-customer service man o product knowledge ang mga staff ng tindahan. Hindi nakatulong ang bagal ng serbisyo sa CDR King, lalo na nang nagsulputan na ang iba pang store na bukod sa mura na ang mga binibenta ay mas maganda din ang quality kung ikukumpara sa mga produkto nila. Sa madaling salita ay hindi na ganun ka-convenient bumili sa mga tindahan ng CDR King, lalo na at marami ng pagpipilian ng mga tao ngayon. At kung convenience na ang pinag-uusapan, ay may mas convenient pa ba sa online shopping? Nang kalakasan pa ng CDR King ay tinatangkilik pa rin ito kahit na alam ng mga tao ang kalidad ng mga produkto dito. Yun kasi yung mga panahon na wala ka talagang ibang pupuntahan kundi CDR King lang, lalo na kung ikaw yung taong gaya ko na hindi gumagastos ng mahal para sa mga original at branded products. Pero ibang iba na ngayon, nagsulputan na nga sa mga malls at kahit sa bangketa ang mga nagtitinda ng mga electronics na gaya ng mga mabibili mo sa CDR King. Pero kung wala kang time na lumabas at pumunta sa mga tindahan, ay nariyan nga ang online shopping na mas convenient lalo na sa panahon ngayon. Lahat ng mga kailangan mo ay isang click na lang sa smartphone mo at makikita mo na agad. Maikukumpara mo din ang mga presyo para makapili ka ng sakto sa budget mo. At ito nga ang tingin ko ang talagang nagpalubog sa CDR King mga kasangkay. Ang pagsikat ng mga online shopping website gaya ng Shopee at Lazada. Sa totoo lang ay hindi lang naman CDR King ang apektado sa pagsikat ng e-commerce dito sa Pilipinas. Marami na ding physical store ang unti-unti na ding nababawasan
kadalasan ng mga customer dahil na din sa convenience na dala ng pagbili ng mga kailangan mo online. Kaya ang iba nga ay nag-a-adapt at gumagawa na din ng sarili nilang online store o kaya naman ay nakikipag-partner sa ilang sikat na online shopping site. At ito nga ang ginawa ng CDR King na ngayon ay meron ng sariling store sa Lazada. Pero hindi gaya ng mga tindahan nila ay mas konti ang mabibili mo dito. Gumawa naman ng sariling website ang CDR King noong kasikatan pa nila. At kung di ako nagkakamali ay pwede ka atang umorder doon. Pero sobrang bagal mag-load ng mga products dahil na din sa pagiging outdated ng website at karamihan pa ay out of stock. At gayon nga, kung pupuntahan nyo yung site na yon ay makikita nyo na for sale na ang domain name ng website. Ngayon, ang tanong ay mawawala na nga ba ang minsan ay minahal nating CDR King? Well, wala talaga makakapagsabi mga kasangkay. Wala pa man ang krisis na hinaharap ng bansa natin ngayon ay mukhang di na talaga maganda ang takbo ng kumpanya. Mas lalo pa siguro silang naapektuhan ng pwersahang magsara ang mga mall kung nasaan ang iilang mga tindahan nila. Pero ano pa man ang mangyari ay magiging parte na ng mga alaala natin ang tinaguriang one-stop media provider at pangmasang bilihan ng consumer electronics nating mga Pinoy. Salamat sa pagsama sa akin hanggang sa dulo ng video mga kasangkay. May mga kwentong CDR King din ba kayo? At ano pa ang tingin nyo ay dahilan ng unti-unting pagbagsak ng kumpanya? Mag-comment lang kayo sa baba. Pakiclick na din ang like button kung nagustuhan nyo ang video. Hanggang sa susunod na video mga kasangkay. Thank you for watching.